Good afternoon. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radio 5 and 1PH. Uumpisahan na ng gobyerno ang mass testing para sa COVID-19 sa April 14. Kasunod ito ng paggulong ng mga hakbang para mas maraming testing kits at facilities sa bansa. Nagbabalita si Patricia Mangune. Sa press briefing ng National Task Force COVID-19 kahapon, tiniyak ni Chief Implementor Carlito Galvez na sisimulan na ang mass testing para sa PUI at PUM ng COVID-19 simula April 14. Tiyempo ang anunsyo ni Galvez kasunod lang ng pag-accredit ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa ilang ospital para magsagawa ng COVID-19 testing. We expect that by April 14, we shall be able to start massive testing. On massive testing for PUIs and PUMs, we're also determined to fast-track the accreditation of substantial laboratories so we can start to the massive testing of the PUIs and the PUMs. Sa huling tala, higit 2,600 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa at higit 100 na ang nasawi habang higit 50 pa lang ang gumagaling. Target na mapababa pa ang antas ng pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa hanggang makapag-record ng 0 deaths at mas maraming recoveries. Kaya naman hinahanda na rin ang mga pasilidad na i-convert bilang quarantine sites, gaya ng Rizal Complex, World Trade Center, PICC at CCP. Dito idediretso ang mga persons under investigation at monitoring na magpapakita ng kahit mild symptoms pa lamang ng coronavirus disease. This is for either the PUIs or the mild cases of COVID, so that we can declug the hospitals that are now being overcrowded. 3 doktor at 50 nurses mula sa Armed Forces of the Philippines ang itatalaga sa Rizal Memorial Sports Complex. Posible ring dagdagan pa ang mga i-convert na quarantine facilities. Looking also the possibility of converting Quezon City Institute, the Philippine Sports Complex Ultra, Duque Philippines sa Paranaque, Amoranto Sports Complex, the Quezon City Memorial Complex, and the Veterans Medical Center Complex into quarantine and isolation facilities. Gumawa na rin aniya sila ng Viber group kabilang ang mga ospital para madaling abutan ng tulong sa pinakanangangailangan gaya ng dagdag na PPEs. Last 31 March, 15,000 of the PPEs arrived at Villamor Air Base coming from China. It was immediately distributed to the following hospitals. We have the Philippine General Hospital, the Jose Rodriguez Memorial Hospital, the Lung Center of the Philippines, the East Avenue Medical Center, and the Armed Forces of the Philippines Medical Center. These are our frontline government hospitals that dealing with the COVID. Ipinauubayan na rin ni Galvez sa Interagency Task Force at sa Technical Working Group ang pasya kung palalawigin ba o hindi na ang umiiral na enhanced community quarantine. Patricia Mangune, News 5. Plano ng Philippine Red Cross na dagdagan pa ang kanilang COVID-19 testing facility sa Metro Manila. Bukod sa 2 gusali sa Mandaluyong, target ng Red Cross na makapagtayo ng test center sa port area sa Maynila. Kakayanin daw itong itayo sa loob lamang ng 2 linggo. Ayon kay Philippine Red Cross Chairman Senator Richard Gordon, magmumula sa China ang test kits at medical para sa itatayong test center. My former Secretary General is in Beijing. She's the head of IFRC. She's representing IFRC in that area. So IFRC is also using her to order and find out what the lay of the land is. So sabi sa akin, yung Wuhan, itong machines na ito ang ginamit. Nilibot ng ilang opisyal ng Interagency Task Force ang Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila na isa sa mga gagamiting quarantine site sa bansa. Para sa detalye, nagbabalita live si Ria Fernandez. Ria. Cheryl, pinangunahan nga ni Health Secretary Francisco Duque III at Anti-COVID National Action Plan Chief Implementer Carlito Galvez ang pagbisita at pag-iinspeksyon dito sa Rizal Memorial Coliseum kanina. Isa kasi ito sa mga gagamiting quarantine facility ng gobyerno para sa persons under investigation at monitoring sa posibleng COVID-19 infection.
Sa labas pa lang ng gusali, may mahigpit ng safety protocol na ipinatutupad. Bago kasi pumasok, dumaan muna ang mga opisyal sa sanitation area para ma-disinfect. Ayon kay Duque, 120 cubicles ang kapasidad ng nasabing facility. Lalagyan din daw nila ito ng 2 central nurse station. Bukod sa Rizal Memorial Coliseum, inihahanda na rin ng pamahalaan at ng pribadong sektor ang PICC, World Trade Center at iba pang malalaking lugar para maging quarantine areas. Sabi naman ni Galvez, Cheryl, sa pamamagitan ng massive quarantine facilities, gaya nito ay mababawasan ang volume ng mga COVID-19 positive patients na dinadala sa mga pangunahing ospital. Cheryl? Ria, kailan matatapos at magiging operational ang Rizal Memorial Complex bilang quarantine site nga at kailan ito expected ng magagamit? Cheryl, initially ang target ni na Galvez ay matapos ito by April 10 pero na-monitor natin kanina na yung private sector na partner ng gobyerno sa set-up nitong Rizal Memorial Coliseum, sabi niya by Sunday ay matatapos na and then hopefully nga ay magamit na ng publiko itong massive quarantine facility na to by next week. Kumusta na ulit yung naging safety protocol dyan? Kanina pinatutupad na safety protocol. Bago pumasok sila Secretary Duque dito, nagsuot muna sila ng face mask, pati ng gloves at dumaan sila doon sa sanitation area sa pintuan nitong facility kung saan nga may ini-spray sa kanila na disinfectant para masigurong walang makalulusot na virus kung meron man. Ria, ano yung magiging proseso ng pagpasok ng PUMs at PUIs dito once it's operational? Sa ospital ba muna sila magpapacheck up at saka lang sila ililipat sa quarantine sites o magkakaroon ito ng sariling hospital facilities? Ang gusto kasi ng gobyerno, yung mga PUM natin at PUI, lalo na kung wala o mild lang ang sintomas, dito na sa mga itinatayo nilang massive quarantine facility dadalhin. Maging yung mga COVID-19 positive patients na nagpapagaling na lang, ibig sabihin wala nang nararanasan na sintomas, ay dito rin dadalhin. Kasi ang target nila, yung mga nakakaranas talaga ng severe symptoms ng COVID-19 ay iiwan na sa mga major hospitals para doon gamutin. Maraming salamat, Ria Fernandez. Umapila na rin ang mga kabarangay ng mga naarestong residente sa Sitio San Roque sa Quezon City na nagprotesta dahil sa kakulangan ng food packs. Pero sabi ng PNP, may reklamo ng nakasampa laban sa mga hinuli. Nagbabalita si Camille Samonte. Ito ang inabutang eksena ng News 5 sa bahagi ng EDSA sa North Vertis noong Miyerkules. Palaban ng mga residenteng nagpoprotesta. Hindi nila alintana ang mga pulis na naninita. Sigaw nila nasaan na ang ayuda. Kagabi, muling binisita ng News 5 ang lugar. Ang mga nadatnang naming residente nag-aalala at umaapela na sa gobyerno para pakawala ng kanilang mga kabarangay na nakakulong pa rin kasunod ang protestang nauwi sa sakitan. Pagkawala naman talaga sila, wala man talaga silang kasalanan doon. At saka wala rin silang binatbat na magrarally sila ngayon ganun at walang kadamay na talagang sila manggugulo. Wala talaga. Pagkain lang talaga yung habol namin doon. Yung nangyari kahapon, malaking tulong talaga yun, ma'am. Na nangyari yun kasi ngayon nagdagsaan talaga yung pamimigay sa amin. Kawawa kami dito. Lalo na yung iba dito, wala na talagang makain. Paliwanag ng mga residente, hindi naman daw sila ang nagsimula ng gulo. Nag-aabang lang daw kasi sila noon ang magbibigay ng relief goods. Bigla raw nagkagulo nang may nagsabing magpapamudmod ng food pack sa kanilang lugar. Kaya kahit bawal magsagawa ng pagtitipon dahil sa umiiral na enhanced community quarantine, mas nanaig daw sa kanila ang kalam ng sikmura. Depensa naman ng mga opisyal ng barangay Bagong Pag-asa, nahihirapan silang ihatid ang mga food packs sa dami ng pamilyang kanilang bibigyan. Sa totoo, meron po talaga hindi tayo nabibigyan pa. Kasi po, maasa po tayo sa local government para tayo bigyan ng mga ibibigay na relief goods. Sa isang pahayag noong Miyerkules, pinare-review na ng lokal ng pamahalaan ng QC ang listahan ng mga tatanggap ng ayuda para matiyak na walang mapag-iiwanan.
Umapila na rin ito sa QCPD na palayain na ang mga naarestong pulis para sa humanitarian reasons. Pero ayon kay Joint Task Force COVID Shield Commander Lelmoy Eliazar, wala na sa level ng mga pulis ang issue dahil may nakasampa na raw na reklamo sa piskalya. Kaya't mananatili muna sila sa piitan hanggat hindi nadidinig ito. Camille Samonte, We Are One News. The government will begin distributing cash assistance to several beneficiaries today. In a press briefing this morning, Cabinet Secretary and IATF spokesperson Carlo Nograles said the Department of Social Welfare and Development will roll out the cash aid today. He says beneficiaries in Manila and Parañaque will be the first to receive the promised social amelioration package of 5,000 to 8,000 pesos. DSWD Secretary Rolando Bautista has also confirmed this in an interview with One News Agenda earlier today. He adds that the financial aid will be loaded in the cash cards of the recipients of the 4-piece program. Kahapon, when the initial tranche of the 100 billion from the DBM, we immediately processed all the documents. In just one day, we were able to deposit an amount intended for the 4-piece beneficiaries to the land bank. And by today, hopefully all the beneficiaries of the 4-piece can now withdraw their money so that they can use it on their daily needs. We'll have more details on the government social amelioration program later. Meanwhile, the COVID-19 pandemic continues to take its toll on several countries as the number of confirmed cases surges past the 1 million mark. Let's take a look at how nations have been coping. In Barcelona, Spain, a morgue extends to its own parking lot as it scrambles to fit the coffins of those who died of COVID-19. Piles of coffins stuck up in the morgue's 2-level underground parking space. It is being kept cold with air conditioning. Spain's death toll to the coronavirus stands at over 10,000, with confirmed cases now more than 112,000. Dogs just keep on proving they are the man's best friend, as scientists in the United Kingdom say they could help curb the COVID-19 pandemic. UK-based group Medical Detection Dogs says they are preparing to train sniffer dogs to help identify carriers of the coronavirus disease within seconds. Scientists have earlier proven that dogs can be trained to detect malaria. And in Manchester, in England, a resident cheers up children stuck indoors by exercising in full Spider-Man outfit. Kids get to watch the web-swinging character through their windows while the man in costume entertains them from the outside. He believes donning the superhero's costume will raise the spirits of children who can't go out due to the lockdown. At light news naman po tayo, mga kapatid, na antig ang netizen sa dance cover ng mga tauhan ng isang condominium sa Mandaluyong. Nagtipon ang mga tauhan ng nasabing condominium sa basketball court kung saan sinayaw nila ang hit song na Fight Song ni Rachel Platten. Alay raw nila ito sa health workers at iba pang frontliners sa laban sa COVID-19. Makikita ang sumusunod pa rin sa social distancing ang mga nagpe-perform. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Cheryl Cosim. We are One News.